Hi mga kaagdang, good morning. Panibagong araw, panibagong video naman. So ngayon may naisipan naman tayong for today's vlog, gawa tayo, pupunta tayo sa school. At sana dyan sa mahilig ng pageant, sana wag yung skip ang video na to. This event is for educational purpose only, mga kaagtangs. Kasi ganyan naman din kasi pag mag-aral ka, meron yan ang tinatawag na laban para sa grado, mga kaagtangs. Punta kami doon para number 1 para mag-support. Number 2, meron kasing attendance na i-required ang school, so we need na mo attend jud ang. And for now, tanungin natin yung natin kung kumusta ba yung ano bang feeling niya ngayon. Excited ba or Cool ba? ha? Cool ba? Unsa pa gyud? Excited. Excited. Happy. Happy. Mixed emotions. Happy, sad, glad, excited, at chuchuchucha. Okay, ready na ka sa imong event? Aha. Ready na, Okay. ready na. Sana manalo. Hoping for. Ready na mi. Mula si mama. Yay, mama. Mula ang taon. Yan talaga kami nagtulungan pag may sumali sa aming pamilya, mga kaagtang. So ayan mga kaagtang, handa na kami sa mamo pailigo. Ay mo pa pag humagligo, mga kaagtang. Para makapasok tayo sa school, kailangan natin ng ID. So ayan mga kaagtang, puntahan tayo, medyo chat na yung ate ko, tapos medyo late na tayo, so let's go. Ayun mga kaagtang, napakadaming tao. So kasi yan. Mga kaagtang, dito na tayo. Dito si mama sa tabi, napaka-supportive. Ayan ang mga kaagtang, supportive natin ng mga friends natin.
So ayan mga kagtang po. Nagbaho na. Namaho na ang champion. King of the nation. Shit, wait. First runner-up is Faculty number 5. So ayan mga kagtang. So first runner up lang yung ating ko. So ngayon Yan mga kagtang. bless kami sa karong adlaw kay sektor the first run up sa ati pero job well done kayo. Worth it kayo ang iyang pagpaningkamot labi na sa iyang kaning makeup artist o sa mga nag-support kating number 1 ako mama, so I hope na yun lang taon ng video. So ayun yung agtang. So na-amaze kay kong ati karong adlaw, super balag first run up.